Good afternoon. Nag-order ako ng ring light, guys. I-unboxing ko to. Mag-unboxing tayo ng ring light. Hindi ko alam kung ano dito. Kung maganda ba siya or hindi. So, titingnan natin. Yung stand ko bigyan ako ng maganda na ano ito siya, guys. Pero di ko marunong paano ba to siya. Wala. Hindi ko marunong, guys. Masira ko to, ayan pala. Ayan siya. Hirap pala taga-video, no? Saan ko ba ito lagay, guys? Ganyan. Ay, nako. Patagas na lang. Ito ko. Siya. Ganito siya, guys. Pwede mo siya pataas. Pwede pa. Pataas. Pababa. Kahit ano siya. Pwede siya ganun. Ganun. Kung may lock siya. Pwede lock natin. Tapos, tingnan natin sa loob. First time ko to ring light, hindi ko alam kung paano ko to siya. Ito lang ba to siya? Tapos ano wire? Ano ko siya? May ano pala to. Higit-higit pala siya. Sinsa na kayo sa boses ko, mahina pa rin. Ito. Tama ba? Ito siya. Ganyan ba siya, guys? Ito. Saan to siya? Ito siya ilagay. Hala. Saan kaya to? Ito. Saan ko ito ilagay?
may ganito. Pwede na siya ibababa. Hindi ko alam saan ba ito ilagay. Hindi ko alam kung saan siya ilalagay. Pwede siya itaas. Ito dito nakalagay. Itaas na ibababa. Basta. Ayan eh guys. Hindi ko alam kung paano to. Saan yun siya ilagay. Basta ito siya. Ayan siya dito lang. Wala man siyang ano. Papel ba? Wala siyang papel na. Ito guys. Yan siya guys. Yan lang. Bye-bye. Yan na siya guys. Nakuha ko din yung ano. Paano siya lagay. Ito pala. Ito pala siya. Parang ganyan ata, diba? Parang yung cellphone mo dito ilagay. Kasi pag ilagay dito, parang iba man. So, ginanin ko siya. Yan. Yan na ang aking ring light na install. Yan siya. May biscuit pa.